na So, syempre, masaya ang nanay mo. Masaya din kami. Kaya e, magtuloy ka lang sa Panginoon dahil nasa Panginoon lang talaga pag-asa. Kaya e, yung mga kalaro, kas kalaro mo dito, di ba yung mga Espanyola, kalaro mo? O, oh, yun, tignan mo ngayon, no? Multimillionaire na. Hindi <laughs> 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 pa na? Nabiyaya lang ng ating Panginoon. Alam niyo pa ito yung nagsasalita si Rabay tungkol sa tatay niya. Talaga pong masakit eh. Na? Pero sabi niya, kunin mo lahat ito. Paginoon, balik mo lang yung tatay ko. Alam mo, maganda na lugar ng tatay mo doon. Baka hindi nga pumayag na yun. <laughs> dito na lang ako. Babalik <laughs> natin siya sa hirap ng buhay. So, God knows what is He doing. Sabi nga, na, God is still on the throne. Yan, no? Kaya kung kayo po ay nawalan na ng mga mahal sa buhay, namatayan na po kayo. Alam niyo po ang damdamin na namamatayan na mahal na mahal niyo po. Namatayan po ako ng nanay, mga kapatid, na yung ikaw ay iiyak na walang boses na lumalabas at maninikip ng gusto ang iyong dibdib sa sama ng loob. Bakit? Yan ang tanong. Ano po? At minsan, para ka rin Yeah, nagiging parang may makakakita sa'yo. Parang naluloko ka na eh. Ah, ang edad ko po noon siguro mga 18 years old. Namatay ang nanay ko at the age of 17 ako noon eh. So a year after na doon po sa wala pa yung PICC no araw. Cultural Center pa lang. May bahagi pa po doon na dagat. Pupunta po ako doon dahil sa Pasay po ako eh titingala ako at kakausapin ko ang nanay ko. Again, parang duda ako na naririnig niya ako, ang gagawan ko po, kukuha ko ng papel, isusulat ko lahat yung gusto kong masabi sa nanay ko, saka ako susunugin ba, para yung usok man lang, makarating sa kanya. Ganun po, parang hibang na ko. Tapos, pag matutulog ako, eto ang lagi ko sasabi, kung totoo ang multo, pagmultuhan ako ng nanay ko, gusto ko lang siya makita. Eh, wala. No? Biro mo, gusto lang makita nanay mo kahit multo, payag ka. Eh, yung iba nga takot sa multo. Di ba? Pero siyempre, alam ng Panginoon, ang mas nararapat, alam ng Panginoon. Na, talagang niyo, yan, ito, ano, sinabi nga rin ni Rabay na meron na siyang blessing, agad din na naisip ko si Brother Serge. Na, dahil si Brother Serge, sinabot ko po yan. Nung una nagpunta rito po, na yung kanilang coaching dala-dala. Ford. Ford din yun eh. Di ba Ford? Oh. Ford Cortina. Alam niyo yung kotse na Ford Cortina? Na kailangan apat silang nakasakay. Kasi titirik yun. Kailangan may tatlo magtutulak. Inutulak po nito mga ito. Mga bata, peto ng araw eh. Di ba? Hmm. Yeah, blessing. Ford pa rin. Tagumpisa sila sa Ford. Meron pa nga isang Ford. Di ba? Merong Ford 150. Naalala niyo yan? Pick up din yun eh. Oh. Na yung isang pastor, tuwan-tuwan, naka-ford din siya. Na no? yun nga lang, Ford Pierre O oh, Ford pa rin. <laughs> Amen. Praise the Lord. Okay. Church at Ephesus. Yan po ang ating pag ngayon. Church at Ephesus. Na, kaya kung ati, tayo po lahat tumayo, one verse lang muna ang ating basahin. Verse 1. labang po. Muna. unto the angel of the church of Ephesus, write, This thing saith he that holdeth the seven stars in his right hand, who walketh in the midst of the seven golden candlesticks. Tayo po is madali-madalangin. Mapagpala namin Diyos, salamat po sa pagkakabasa ng inyong salita. Salamat po sa mga special number. Salamat po, Panginoon, sa mga patutuo. Pinupuri ka po namin. Amin po minsan pang muli ang banal na Espiritu mo po na siyang manguna sa amin pong pag-aaral. Gamitin niyo po ang inyong lingkod ngayon. Magbigay po kayong hamon sa bawat isa po sa amin ngayon. Ito po lahat, Panginoon, ay aming hiniling. Salamatan sa matawis sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen. Mapunod po tayo. So ito po mga kapatid, itong church at Ephesus. Na yan po ay makita natin. Noong una po yan, doon po sa Acts chapter 19. Kung naalala niyo po, no? nagkaroon po tayo ng challenge sa Acts, ng book of Acts. Makikita po natin ano, na ito pong church na ito ng Ephesus. Actually po, this is one of the church that the Apostle Paul talaga pong binigyan niya ng oras. Kasi ang sabi po ng Bible, mga kapatid, na nung dumating itong si Paul sa Ephesus, mga kapatid, ano? Siya po ay nag-stay po doon ng tatlong taon. Nag-soul winning po siya. Iyon Yun ang ginawa niya po, mga kapatid. At dahil po doon, na ginawa po ni Paul, na yung Ephesus nga po, yung church sa Ephesus ay naging isang church, naging matatag at na sila po ay naging masasabi po natin na missionary-minded church. Kasi po, na naalala niyo po yung sa Revelation chapter 2 uh, two, no? two and 3, makita niyo po dyan na meron pong seven churches sa Asia Minor. Isa po nga yan, ito pong si, ito pong itong church at Ephesus. At dito po, magkita pa natin, because of this church na naging missionary-minded, ang nangyari po, no? six more churches ang na-establish dito po sa Asia Minor, at ito po ay mga cities na mga, sabi natin, mga prime cities po. Malalaki po. Kaya ito pong church ng Ephesus, malaking church po ito, mga kapatid eh. Na? At dito, makita po natin din, ano, how uh, the devil really wanted not uh, to, to destroy ito pong church na ito. Na, alam niyo po, mga kapatid, sa akin po, ako po, pastor, ito si Brother uh, Joel, mga ilang taon na ilang taon lang, buwan na lang. Pag nag-start na yan, tatawagin na rin natin yung Pastor Joel. O Missionary Joel. Na, na meron lang po, mga kabatid, ang bawat pastor, na yung we have really great concern and desire for the church na kung saan po kami ay inilagay ng Panginoon. Nalang na, yun naman, mga kabatid, di naman po lingid sa inyo, na lagi ko pong sinasabi sa inyo po, no? ang Bible Baptist Church is my life. Buhay ko na po ito, mga kapatid. Na? Kaya ang gusto ko po, talagang maturuan kayo sa biyaya ng ating Panginoon. Ano po? Na syempre, ayaw ko rin naman isacrifice yung aking pong pamilya. Na, pero ganun pa man, mga kapatid, ano? na ang aking pong talagang gusto na sa tulong ng Panginoon na kahit ano pong attempt ni Satanas to destroy this church, na, eh dapat po mapigilan. At hindi ko po kayang gawin mag-isa po yan, kailangan ko po kayong lahat. Amen? So, yun po, ang ating pong, na at least nakikita niyo po ang puso ng mga lingkod ng Diyos. So, hindi lang po kami naririto para tumayo, magsalita sa inyo. Hindi po, na magkaroon ng title na pastor. Hindi po, mga kabatid. Na, ang puso talaga namin, nilagay ng Panginoon yan because the Lord Jesus Christ Himself na, loved the church and He even gave Himself for the church. Kaya nga, without shedding of the blood, there is no remission. Ano po? Kaya ang patunoy, patunay na pagmamahal ng Panginoon sa kanyang church, yung buhay niya po, ang kanyang naibuhis niyaan na ako ang Panginoon binigay niya, eh sino ba naman tayo na hindi po rin natin ibibigay? Sa so, ibig sabihin, na kailangan mahalin natin yung mga minahal ni Kristo nung siya po ay naririto. Na? And that is the church. Na? Kaya, yan yeah Kaya kasi, masyadong talagang concern ang Panginoon sa kanyang church. So, kaya sinabi niya rin, ano, even the gates of hell shall not prevail against the church. At dito, makita po natin, ang isang example nga po natin dyan ay si Apostol Pablo. na siya po ay very much concerned with the church because the Lord Jesus Christ is concerned na sa kanya pong church. Kaya dito, na sa, dito po sa yung seven churches sa Asia Minor, yan po. Na, kung nabasa niyo na po yung Revelation chapter 2 hanggang chapter 3, ando doon po yan. Nag-exist po yan doon sa land na sa, sa Asia Minor nga at ito po ay mga ano mga prime cities po yan mga kapatid. Na, at ito po ay mga individual churches, totoong mga churches po ito. Hindi po ito yung mga churches na parang sinasabing lang no, na parang ano ito yung yung sinabi lang para mag-represent. Actually po, this is a true church, visible church, local church no, na ito nga po mga kapatid ay yung sense niya po nagiging representative ng mga types ng mga churches. Sa so, ibig sabihin, ano? Ginamit din niya ng Panginoon na isa sa mga signs of the times na ng kanyang pagbabalik. Sa so, ibig sabihin, ang bawat ang Ephesus, meron po siyang katangian, mga kapatid, yung Tayatira, yung Philadelphia, yung mga churches na yan, hanggat yung kahuli-hulihan nga na binanggit sa Bible ay yung church ng Laodicea na yung Laodicea na yan, mga kapatid, ito na po, sabi ng Panginoon, hindi ka malamig, hindi ka ma, uh, mainit. Sabi niya, I will spew you out of my mouth. Yan ang sabi yun ang Panginoon ng Panginoon na Na? At pag naging ganun na raw ang kondisyon, mga kapatid, ng bawat churches ngayon, na, then the Lord will be coming back. Amen? So, titignan natin, nasa na po ba tayo ngayon, mga kapatid? Ano po? Kaya dito po, sa first chapter ng ano na ating pong revelation sa so verse number 12 tingnan nga natin yan first uh, revelation 1:12 muna oh ay yeah, tama 1:12 ano po ang sabi diyan and i turned to see the voice that is spake unto me and being turned i saw seven golden candlesticks tingnan niyo po o candlesticks. Na, na ito po, mga kapatid, na seven golden candlesticks, sila po ay nagre-represent ng seven churches. Yun nga po, sa Asia Minor. minor. Na kaya, dito po, ang ating Panginoon, sinasabi niyang gano'n, papatayin ko yung mga ilaw niyo. Na pag ang inyong patutuo, hindi na naging maayos, papatayin ko yung mga ilaw niyo na yan. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon. Okay. Kaya nga, isa dito, ito po ang church ng Ephesus. At alam ko po, mga kapatid, na, pag inyo pong pag-aaralan, ito pong church ng Ephesus ay masasabi po natin is a really great church. Na siya po ay naging modelo. Kaya nga maraming mga sumunod sa kanyang paniniwala eh. Marami silang mga na naakay sa Panginoon at hindi lang basta na win mga kapatid, sila po ay naging na-establish po ng na mga churches pa rin. Kaya dito po, under yung messenger of the church sa Ephesus, sabi nga dito, right yung number number one nang sinabi po, Isulat daw. In other words, na, sinasabi ng Panginoon, isulat mo ito, sinasabi niya po kay John na sumulat po ng Revelation, isulat mo ito, na, at ito ang ating magiging na, parabagang palatandaan ng kalagayan o parang yung spirituality ng mga churches po ngayon. Ayan. Sa so, kung babalik po tayo dito sa Acts chapter 19. Chapter 19. Tingnan po natin, ano? Para makita po natin ito po'ng pag-uumpisa ng church ng Ephesus. Sabi yan, and it came to pass while that Apollos was at Corinth, Paul having passed through the upper coast came to Ephesus. Ayan po. And finding certain disciples bakit po may mga disciples doon? No? Alalahanin po natin, mga kapatid, nagkaroon po ng persecution. Di ba? Nagka saan-saan napunta, ito pong mga uh, naligtas. Kaya dito po, napunta po siya dito sa Ephesus, nakakita po siya ng mga uh, disciples po doon. Now listen, saan po siya galing? Doon sa Corinth. So alam naman natin kung anong klaseng lugar ang Corinth na isa po yan sa weekend City para mga Sodom and Gomorrah mga kapatid ang maging naging mga kalagayan niyan, yung lugar ng Corinth po na yan. Alam po? At dito po sa Ephesus, ganun din po. Now, kaya sabi dito, siya po ay ah, dumating po dyan. Sa verse number 2, He said unto them, Have ye received the Holy Ghost? Yun po ang tanong, Na, Since you believe, and they said unto him, We have not Not so much as heard whether there be any Holy Ghost. Now, can you just imagine, mga kapatid, ang sabi dito na ng Bible, merong mga believers po, may mga disciples. Ang problema, yung mga disciples, mga kapatid, hindi nila alam ang turo ng tungkol sa Banal na Espiritu. Either na hindi talaga sila naturuan, o nung itinuro, tulog. Hindi natuto. Tatay man hindi natuto. Na? No? Alam niyo po, naalala ko na oral si Pastor Gabino Tika. Yan, ewan ko kung kilala niyo po yan, nasa langit na po yan. Na? No? Pag daw siya nag-preach, meron daw natutulog. Yung iba daw, tumutulong laway. Yung laway naman, lagkit ba? Nakapaglaro na ba kayo ng gagamba? Sino sa inyo? Gagamba. Hindi ba pag bumababa sa sapot, anong ginagawa sa gagamba para umakyat? Gagano'n yun. Di ba yung sapot? Aakyat yun eh. Kaya yung tumutulong daw. Mabalik yung alaw. Kaya pag sumenyas ako sa inyo na <laughs> may tulog Nanto kasi kayo eh. Nagising na kayo? Okay. Na, so, ayun po. Nakikita po natin, ano? Na, dito pa lang, pinapakita na po sa atin dito, mga kapatid, na sa Acts chapter uh, 19, nalipat tuloy, dito ko makita. Chapter 19, na doon po, nagumpisa, ito pong si Apostol Pablo. At ang kanya, sa verse number 8, tignan niyo po, sa so verse 8 ng chapter 90, sabi, and he went into the synagogue, sabi diyan, and he spake boldly for the space of three months. Naalan niyo po yung sinagoga, mga kapatid, Ito po kung saan, yung mga magagaling na sa scripture, nagpupunta po diyan, at sila po ay nagkakabali, po diyan, palitan ng mga paniniwala. Sabi ko na hindi lamang, pati mga kulto nandiyan eh na nagkaano sila na uh, parang nagdidebate. Ganyan po. At yun ang laging pinupuntahan ni Apostol Pablo, mga kapatid, para maituro ang tamang turo dahil ang mga itinuturo doon ay puro maling turo. Kaya in three months, yan ang sabi po dito, persuading the things concerning the kingdom of God. Yan ang sabi. Na, but when divers were hardened, sabi, and believed not, but spake evil, up that way before the multitude he departed from thence and separated the disciples disputing daily in the school of our ano ba yan? Okay. One, Tyrannus. Yan ang sabi po. So, sa madaling sabi po dito, na, hindi po to Miguel, ito pong si Apostle Pablo, to teach and preach the Word of God in the synagogue. Ibig sabihin na nun, no? nilabanan ni Apostol Pablo ang turo ng kasinungalingan na ang kanyang ginamit ay turo na katotohanan. Amen? Na? So, yan po. Kaya nangyari po, ito. Ano ba yung mga, makikita po natin dito. Una nga po, etong Church ng Ephesus po nito mga kapatid, God nagbigay po ng commendation dito po ang Panginoon sa Church ng Ephesus. The Lord's commendation. Tignan po natin, mga kabate, doon sa Revelation chapter, ano na tayo, chapter 2. Ayan. Verse number 1, ayan na po, na, nabasa na po natin. Verse 2, ito po, ang sabi. Verse 2. I know thy works, and thy labor, and thy patience, and how that canst not bear which are able, thou hast tried them which say are apostles, and are not and has found liars. No, ang una po, commendation na pinapakita dito sa atin, ng ating Panginoon, mga kabataan. na, nang na sabi niya po dito, number one, ano po ba yan? Sabi niya, I know thy works. Ano po yan? Service. Sabi niya, mga kabataan ano? Ang church ng Ephesus, kung service ang pag-uusapan, mga kabatid, everybody is participating. Everybody is involving themselves to do the work of the ministry. Ganyan po. No? Kaya yung, yung characteristic po dito, mga kabatid, na sinasabi po natin na I know thy works. Alam niyo po, yung works na dito and thy labor. Di ba? Yung work and labor, magkaiba po yan eh. Pag sinabi natin work, pag sinabi ng labor, mga kapatid, parang mas hard labor na po o hard work yung labor. Di ba? Kaya nga ginamit din yan sa mga nanganganak pag nagli-labor. Di ba? Ma, ano ibig sabi, may kasamang sakit. Okay. Sa so, sinasabi po rito, mga kapatid, ng ating Panginoon, you work, you serve me, etong church na ito ng Ephesus, hanggat sila po ay talaga ma-exhaust o exhaust, exhausted na po sa kakapaglingkod sa Panginoon. Halos lahat ng lakas po nila, inuubos nila para maglingkod sa Panginoon. Hindi ba napakagandang church ito? At lahat ng mga work and labor po nila, hindi po natago sa ating Panginoon yan eh. Sabi niya, I know thy works and thy labor. Yan ang sinabi ng ating Panginoon. Ano po? Kaya dito, siya sabi dito, na no, yung, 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 mga ginawa sa akin, eh talaga naman po na talagang kita ko lahat yan. Na? Sinabi ng Panginoon, nakita ko lahat yung mga service nyo na yaan sa akin. Na, kaya dito po, na, yung po kasing word na uh, work dito, na sa Greek word, eto po, no? Ito po yung nagsasaad ng characteristics nga na yung labor and work na salita po dito ay parang ito po, work and labor to the point of, no? Talagang ubus ka na. Yung lata ka na. Di ba? Amen? Amen? Alam niyo po ba mga kapatid? Minsan, magdadahilan tayo, hindi na tayo. Yung pagod na ba tayo? Napapagod ka. Kaya pag sinabi, oh, ka naman ng church, pagod na eh. Di ba? Mag-sung fellowship ka lang, pagod na. Di ba, amen? Ang tanong, sino ba pumagod sa atin, Panginoon? O ang mundong ito? Tawag po. Napagod ka dahil pinagod ka ng trabaho mo. Hama? Amen? Oh, Ibig ba sabihin, mga kapatid, ang lakas mo ay para lahat sa trabaho mo? Magtira ka naman sa Panginoon. Di ba? Kaya dito, to the point na pagod na pagod na sila eh, sabi ng Panginoon, I know thy works. Kaya mga na because of this church that is a model church, nagkaroon pa sila ng another na anim na mga churches. Because they knew that this church really meant business sa gawain ng Panginoon. And to the point na sila po, exhausted na po, mga kapatid, lingkod pa rin sila ng lingkod. Di ba napakaganda na church po na ito, mga kapatid? Na? Parang dito po, sa church na ito, wala po yung mga expectator. Wala, wala po yung ganon. Wala po, mga kapatid, yung parabagang Uh, yung mga sabi nga, yung kumbaga sa laro eh, nandoon sa sideline. Wala po yan. Wala po mga benchwarmer po dito. Everybody participates. Ganyan po. Kaya yes, sinabi ng Panginoon, I know thy work. Wala po silang mga member, mga kapatid, na atin ang church na ang gusto lang lang ma-entertain. Kaya, mga kapatid, ang mga Bible Baptist churches na hindi po ito lugar ng entertainment. Kaya wala po kayo makikita dito nakakanta na sumasayaw-sayaw pang ganun. O meron magagaling na mga nagdadrums dito. Because this is not a place for entertainment. Na? Ang lahat po ng mga mananampalataya dapat, every time you go to church, you always think na ano po? Service. Service. Paglilingkod. Paglilingkod. Paglilingkod sa Panginoon. Yun po ang ano eh. Church ng Ephesus, mga kapatid eh. Na? At para ba sinasabi nito, na, na ang ga, dapat natin gawin dito ay ano po, na mag-aral ng salita ng Diyos para pagang we gather here to be instructed. Dito po. Kaya paglabas po natin, mga kabataan, na lahat ng instruction na binigay sa atin, gagawin natin. Di ba? Naalala nyo kanina, sabi ni, ni Pastor Ernie. Amen, di ba? Sabi niya, pag hindi niya raw binigyan ng instruction yung kanyang mga tao, pagpunta daw sa Piljo, nakatunga nga lang. Na Sa church, mga batid, ng Ephesus, bibigyan po sila ng instruction ng Word of God at pagkatapos po na, paglabat po nila ng mga uh, bahay-sambahan po nila, mga batid, meron silang ginagawa dahil kanilang ginagawa kung ano po yung nabigay na instruction sa kanila. Amen? Sa so, ibig sabihin, pag wala kang ginagawa para sa Panginoon, paglabas mo sa church na ito, either na hindi ka nakinig doon sa instruction o hindi mo naintindihan yung instruction at kung bakit hindi mo naintindihan, hindi ko rin maintindihan kung bakit. Amen? Na? So, yun po sila, yung mga kapatid eh. Ganun po sila kaseryoso sa kanila pong na paglilingkod sa Panginoon. Nawala po silang mga mahihinang mga member, lalaki man o babae, mga kabated, yung mga member po nitong Church ng Ephesus, sila po ay mga hard workers. They work. Na? They work. Na? Sa para sa ating Panginoon. Na? Kaya kung titignan po natin, na halos, nahawig, palagay niyo ba, nahawig natin si Church ng Ephesus? Amen? Oh, meron tayong dibu, ah, next Sunday. Kaya yung mga young people, magdidikros na naman kayo dito. Amen? Tulong-tulong. Tulong-tulong. Ah, kaya yan po, They built, they taught, mga kabatid. they disciple, they prayed. Ganyan po. Na, parang, kan, basta mga kabatid, ano, yung kanilang mga gift, na mga spiritual gifts, kanila pong sinishare po yan, na pag sinabi, ipag ako, nag-pray po yan, mga kapatid, na lahat ng paglilingkod sa Panginoon, seryoso po sila. Kaya sabi ng Panginoon sa kanya, sa kanila, I know thy works and I know thy labor. Amen? So may commendation sila, galing sa Panginoon. na Okay, pakalawa. Ano naman po yun? Ang pangalawa, mga kapatid, diyan pa rin sa verse natin ng Acts, o oh, Acts sa ah, Revelation, chapter 2. Tama ba yan? Okay. Revelation, chapter 2, verse 2 pa rin. Doon sa atin ano. I know thy works and thy labor. Ano pa kasunod? And thy patience. Amen? Na? Patience, mga kapatid. Oh. Kaya kung gusto natin maging katulad ng Church ng Ephesus, yung sabi ni Lisa, sana humaba raw ang pasensya ni ano. Eh, kapatid, Brother Joel, Ephesus na lang. Huwag ng patience. So, ano po yan? Steadfastness. nga po yung ating team, di ba? be steadfast, unmovable. Na makikita niyo po dyan, yan po yung Greek word niya, hopomone, means steadfast endurance. Ay, raptor nitong si ano si Brother Rabai, di ba? Inaano ina -endur in, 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 endurance test 'yan eh. Pinatatakbo, pinalulundag, di ba? Mga kabataan, talaga yung shock naman gumaganda. Ah, oh, talaga naman nagpiplay play ganun. Bakit po? na pinadadaan mga kabatid sa mga rap road para makita kung gano'n siya katibay. Na? Kaya minsan mga kabatid, sa buhay po natin, na dumadaan tayo sa mga endurance test. Kaya yung endurance test, no, na, napakatagal bago ma-promote. Endurance test yan eh. Yung clearance, si rin ma-release. Endurance test yan. Di ba mga gabated, Amen? Na? Maraming mga deal na para hanggang ngayon wala pa rin. Na, mga hindi nagbaba. Eh, jurad test yan, mga kapatid eh. Bakit po pinararana sa atin yan? Eh para mga kapatid, makita kung gano'ng kakatibay. No, ikaw ba'y magiging matatag pa rin, hindi ka ba bibigay sa Panginoon, Na, na parang sinasabi dito, mga kapatid, ikaw ba'y steadfast, hopomune ba, mga kapatid, yung klase ng patience mo po, ganyan. Kaya mga kapatid, na kaya nga sinabi ng Panginoon, di ba? Follow me and I will make you fishers of men. Yan, tignan niyo po ha? Bakit po fishers of men? Kasi po, yung mga mangigisda, kailangan mahaba pasensya. Na, maglalagay ka ng isang bulati sa iyong ano yung pangawin ilalagay mo sa dagat. Na maghihintay ka ngayon na merong tumuka. Amen? Amen? Kaya yung iba, ayaw sa dagat, sa fish pan siya. Mas madaling makahuli. Hindi na susubok yung iyo nga doon. Nalala ko ng araw, kasama ko sila Pastor Belmonte. Kunta kami doon sa Impanta, Quezon. Namingwit po kami. Talaga naman, balut na balut. Talagang, mga kapatid, pag hindi ka balut doon dahil sa sunburn, pag uwi mo ng hapon, akala mo hotdog ka na naluto sa pula. Mamumula ka talaga dyan. So, ganoon kami, antagal. Maya-maya, yung mga kamag-anak ng mga kapatiran doon nagdatingan, bakit ba kayo nagtsatsaga dyan? Ayan, may dala sila ng mga bote ng pangkulot ba? Na yung laman pala doon, yung pataba, na na may mitya, inihages. di sabog yung mga ano, o di sisirang kami ngayon. Ang dami na may huli. Pero hindi po ganun eh. Ang patience na sinasabi po rito mga kabataan, hindi po yung hupumuni na, na sinasabi, you stay with it, you have a positive persistence mga kabataan, Ano? para siya sabi, dito po, kaya sabi niya dito, si, si, si Paul, di ba? Ano ang ginawa niya po dito? Three months, mga kapatid, wala siyang ginawa ko, hindi magsalita dito po sa synagogue mangaral ng salita ng ating Panginoon. Di ba? So, pag sinabi po natin na patience o steadfastness, you just take yung hardness, No, yung pong uh, suffering and loss and difficulty and you just para no, para bakang no, araro ka lang ng araro sige lang, sige lang Maghintay ka. Na? Kaya ito po, siya sabi ng Panginoon, alam ko ang inyong patience. Hindi kayo yung parabagang apurado. Hindi kayo yung mga klase ng mga mananampalataya na ang gusto pagkailangan ngayon. Maya-maya, nandiyan dyan na. Para siya sabi nga lagi na prayer, Lord, give me patience and I want it now. Amen? Parang urgent na kailangan niya. Give me patience and I want it now. Meron po, hindi po sila ganun. They learn how to wait. They learn, mga kapatid, na papano po sila sasabay sa timing ng ating Panginoon. Siyempre po ang ating Panginoon, lagi po meron timetable yan eh. Na maaaring siya ngayon na maghintay ka, darating din yun sa'yo. Maghintay ka lang. Diba? Parang yung mga, yung ano, yung mga, ano ito, yung mga ha, treasure hunter, hukay na sila ng hukay. naka 20 feet na ang hinukay. nag 25 five feet na ang hinukay. Wala pa rin mga kaya. Umayaw. Yung pala, no, two feet na lang ang hukay makukuha na nila. E bigel. Amen? No, kaya, ayan po, ang klase ng church na ito, nitong si, eto pong Ephesus po na na kaya, salamat sa Panginoon na, na yung church po natin, eh talaga po, pag pinag-usapan ng fellowship po dito, natutuwa po ako talaga ng mga ano. Sabi dito po, na eh, hindi tayo parang bakuna na mamimili ka. Yung preacher ba natin dito, kahit sino, pinakikinggan nyo eh. Buti na kay mga preacher natin, hindi bakuna eh. Di ba, amen? O, oh, mapabata, mapamatanda, Diba? Kahit yung preacher na paulit-ulit sinasabi, pinakikigal po natin. Bakit po, mga kapatid? Kasi nga, na ang gusto natin fellowship. Amen? Fellowship, mga kapatid. Kaya meron tayong ladies, may men, meron high schoolers, meron po mga young professionals and college. Na may children's department po tayo. Da, kaya sabi dito, I know thy works. And I know thy patience. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon po dito. Na? Okay, yung pangatlo, ano pa po? Balik tayo daw sa ating text. I know thy works, na service, and thy labor. I know thy patience. Yan po yung tinatawag nga natin na steadfastness, endurance, mga kapatid, ano? And how that cannot bear them which are evil. Ano po yan mga kapatid? Na? we suppress or suppression of evil. Ibig sabihin na na, no? pag mali, mali sa church ng Ephesus. Amen? Sabihin, they do not tolerate yan po. Na? They do not, do not tolerate evil. Na, you are, they are really very sensitive po na alam nila na ang kasalanan ay self-destruction. Ang kasalanan po ay talagang dudurog sa kanila. Mag-iiwan ito ng malaking damage. Kaya sabi dito, I know that thou canst not bear them which are evil. Amen? Na? Para bagang galit sila sa kasalanan. Ayaw nila na merong na kasalanan. Alam niyo pa mga kabatid, na hindi ka po pwede na mo ikaw ay ligtas pero ang kasila, kasalanan nasa iyo pa rin eh. Di ba kaya ang sabi ko sino ang nakikristo Kristo ay bagong nilalang na. So dapat bagong nilalang na tayo. Amen? Ano ang sabi diyan? Yung mga dati, yung mga luma, wala na. Sabi ko kasama doon yung ating kasalanan. At tayo ngayon ay bagong nilalam na. Yan po. Na kaya ito pong church ng Ephesus ay talaga pong napakagandang church sapagkat pag merong kasalanan, kanila na kaagad yaan, mga kabatid, aayusin. Na kung may nagkakamali o namumuhay sa, uh, sa isang buhay na hindi ayos, na hindi na magagalaga agad nila, sisipain pala ba siya? Hindi po, mga kabatid. Tutulungan nila na maituwid ang kanilang mga buhay. Kaya when we talk about discipline, mga kapatid, ang disiplina po, hindi lamang pong, ah, yung pa, oh, ikaw, disiplina na, ano ka, ano, alis ka na. Pag umalis yan, mababago ba buhay niyan? Ganun pa rin yan eh. Pag sinabing ng disiplina, mga kapatid, tulungan natin mabago. Hindi ba yan ang disiplina? Bakit ka namamalo pag nagkakamali ang mga anak mo? Hindi ba disiplina yan? Amen? Oh, pag pinaalis mo yan, parang tumakbo ka lang sa problema. Pinaalis mo yung problema, hindi pa rin mga kapatid na maaayos yan eh. Kaya sila po, ito pong church ng Ephesus, makikita po natin, sabi ka, pagmali, na hindi nila palalagpasin po yan. And this is really a great church. Amen? Papat. Tingnan pa natin. Pakapat. Ano sabi po dyan? Na? Ayan. And thou hast tried them which say they are apostles and are not and hast found them liars. Na? Na? Bukod po doon sa sinusupress po nila, yung suppression of evil, eto ba po, meron silang tinatawag na spiritual discernment. Amen? Nalala ko noong araw, bata, bata pa lang ako, pastor, nandun ako sa Pangasinan. Merong stroke na lalaki, pumasok doon sa church. Naglilinis ako. Wala namang ano. Nakaganon siya. Ganon yung kamay niya eh. Tapos pag ganon ganun. Sabi niya, ikaw ba pastor dito? Sabi ka, opo, ako po. Alam mo, Baptist din ako eh. Stroke eh. Sana wag ako matuluyan ha. Baka mahipan ako ng masamang hangin. Matakot pa kayo kay Astra. Iyan <laughs> sabi niya, ha, ah, ganun po ba? Ano po may pagtutulong ko? Sabi niya, hindi, gusto ko lang malaman mo na ako ay Baptist. Oi, sabi ko, praise the Lord. Ah, sabi niya, sabi, di ba, ng Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Sabi ko, upo, di ba sa Genesis yon. <laughs> di nagduda na ako. Nagduda na ako. Ngayon nga, nang inisip ko rin, baka naman naapektuhan yung isip. na so, ka gano'n. Tapos sabi niya, ah, sige, Paalam na ako ha. Ah. Sabi ko, salamat po. Nadalaw niyo po ako. Hindi umalis na. Eh, hindi ko naman kilala. Wala rin nakakakilala. Mga 10 minutes after siya umalis, inahanap ko yung kapo ng gitara. Dahil gitara eh. Hanap ako ng hanap. Hindi ko na makita. Nagsuspecha ako. Yung <laughs> lagi ito? Natalo yung spiritual discernment ko dito. Pero sila po, mga kapatid, may spiritual discernment. Kasi napakarami po, mga kapatid, tignan nyo, merong mga tao, alam nila, pagpupunta sa mga Baptist churches, alam nila, tumutulong tayo eh. Di ba? Kaya sasabihin niyan, Baptist daw din sila. Yung nagdakaw, kila Pastor Rolly, Naglinoga. Baptist daw siya. Maya-maya, tangaya ang wallet, tangaya ang cellphone. Di po ba? Kaya pag gano'n, tatanungin ko, sino ang pastor mo? Ay, hindi ko po alam eh. Pag gano'n po, pag sinabi niyang member siya ng isang church at hindi niya alam ang pangalan ng pastor, ibig sabihin, parang nagmambul siya nung tinanong mo, duda na ako doon. Ta? sabihin, ang church ng Ephesus, hindi mo po madadaya na pag sinabi mong apostol ka, na nadidiscern po nila yan, at alam nila kung sino ang nagsisinungaling. Na, meron po silang discernment, mga kapatid. Na, kaya dito, kahit po yung mga doctrinal na teaching, alam nila, mga kapatid, na hindi po biblical. Kasi nga po, na, meron po silang spiritual discernment. Ganun po ito, mga kapatid. Eh talaga pong natungtuon ang gusto, naturuan. Na at ito nga pong church ang Ephesus po nito, ito ang lugar na pinakamatagal na na nasa kanila si Apostle Pablo umabot ng three years. Si Apostle Pablo kaya kanon chapter 19, di ba? Nagpapaalam na siya na, na, you will not see my face no more. Yung mga elders ito pong Ephesus nagiiyakan. Dahil talagang napamahal po sa kanila, ito si Apostle Pablo. Na sabi ni Apostle Pablo, wala akong, ano ito, yung parang, we need, eh, eh, yung hindi itinuro sa inyo, na itinuro ko sa inyo the whole counsel of God. Ibig e, sabihin, tinuro talaga ni Apostle Pablo. Ang kanya. Kaya dito po, makita po natin, na ito pong church na ito, meron po silang mga spiritual discernment. na that thou tried them, which say they are apostles, and are not. Amen? Na? Sa ibig sabihin, ito po, meron sila mga doctrinal purity na yung kanila, mga kabatid, na mga turo na ayon sa Biblia ay hindi po mga adulterated ito. Pag sinabing salvation by faith, through a uh, grace, uh, through faith, yun na po yun. Wala na po mga plus work, plus work. Because we do not work to be saved, mga kabatid. We work because we are saved. Kaya tayo, mayro mga good works kasi ligtas na tayo. Hindi ka mag-good works para maligtas. Wala po sa Bible yun eh. Kasi kung kaya naman natin mag-good works, di ba? Kahit papalo kaya naman natin gumawa ng tama, na maayos, di ba? oh Ngayon, kung yun nga ang daan papuntang langit, eh, dapat hindi na pinako si Kristo sa Cruz ng Kalwariyo kasi kaya naman natin maging mabait eh. Yun nga lang, hindi eh. Na? Kaya ito pong church ng Ephesus was careful, very careful mga At lagi po sinasabi ni Paul, do sa Acts chapter 19, merong mga grievous wolves na darating sa inyo in sheep clothing. Kaya dyan po, na Meron po silang tinatawag nga po na mga uh, uh, discernment sa kanila pong mga paniniwala. Okay, verse number three. Tignan natin kung ano pa. Sabi, and has born, and has patience, and for my name's sake, has labored, and has not fainted. Na? Ano pa po ang makita natin yan? Sacrifice. They worked and has not fainted. Kaya meron silang patience, and has not fainted, mga kapatid. Kaya dito po, talagang nobody in the Church of Ephesus quit. Wala na, sabi, ayoko na, ayoko na, suku na ako, ayoko na mag-church, wala pong ganun eh. Na? They were willing to pay the price, mga kapatid, for God's name's sake. Yun sabi. So, napakagaling talaga, mga kapatid. Ano? Parang, alam niyo po, dito sa Church ng Ephesus, they wanted to glorify God no matter what kind of sacrifice ang kanilang gagawin. igo glorify nila ang ating Panginoon. Yan napakaganda, pagkaganda, mga kapatid, ng commendation. Na? Kaya, you made sacrifices, mga kapatid, people accused. Tignan niyo po, Minsan pag ay magkakaroon ng mga sacrifices, may mga tao din minsan, ano, i-accuse ka. Sabi ka ng bakit diyan sa baptis. Umatin ka na ng umaga, aatin ka pa ng gabi, ng hapon. Meron pang Merkules na Zoom. Meron pang Saturday Watch. Na? Baka naman lumagpas na kayo sa langit niyan. Di ba may mga ganyan? Amen? Pero hindi, mga kapatid eh. Na kung yun ay ang tingin nila sa atin sakripisyo, wala pa po yan sa kalingkingan na sakripisyo na ginawa ng Panginoong Yesu Kristo para lamang po tayo magkaroon ng kaligtasan. Amen? Ah, kung kinukonsider niyo po yung two chapters a day ng Psalms niyo, sakripisyo, ha? Aba mahiya tayo. Dahil meron mga mga aklat, mga chapter sa Psalms, anim lang ang verse. Amen? May ikse. Bitin ka pa ka Nakabasa ka na ng dalawa. Bitin ka pa eh. Hintayin niyo po mga kapatid. Pagdating natin. No? Sa Psalm 119. Ah? <laughs> huh? anyway, yan po ang ating pong makita dito. Kaya sinasabi ng Panginoon dito po, no? Na they were commended na, na talaga po sila ay nagsasacrifice. Now, tignan pa rin. Balikan po natin yung verse number 3. Sabi, and as born and as patience for my name's sake, na, uh, for my name's sake, has labored and has not fainted. Na, sa verse number uh, six. Niyo pa. But this thou hast, that thou hatest the deeds of the Nicolaitans which I also hate. Alam niyo ba yung mga Nicolaitans, mga kapatid? Ito po ay isang tao na ang pangalan niya, itong si Nicole, na ang kanyang turo, mga kapatid, ay puro po, wala po sa turo ng ating Panginoon. Na? Kaya sabi ng Panginoon, yung maling turo na yan, kailangan mainis kayo sa sapagkat I hate yung Nicolaitans also. So ano po yung pang-anim natin dyan? Separation. Nakita niyo po mga kapatid? Na? Na ito pong church ng Ephesus po nito ay masasabi po natin super church dahil po yung, yung kind of service na kanilang ginawa, yung kanila pong steadfastness, yung suppression of evil nila, yung kanila pong uh, yung spiritual discernment, yung sacrifice, at yung separation. Amen? Super duper church. Gusto niyo ba ganyan yung church natin? Amen? Baka ganyan na nga, di ba? Amen? Ha? Pero, pangalawa dito po, no? the Lord's commendation. Yung pangalawang point natin dito, mga kapatid, the Lord's complain. Nasa sa verse number 4, ano ang sabi niya po dyan? Nevertheless, nevertheless, I have somewhat against thee because thou hast left thy first love. Amen? Nevertheless, I've been going Para pag sabi pwede po ba pastor, mangyarian isang very busy church, Isang church na talagang naglilingkod sa Panginoon, isang church, mga kapatid, na ang bawat tao ay patuloy na naglilingkod sa Panginoon, na isang church na sila po ay talagang hindi pinalagpas sa mga kasalanan, meron po silang mga uh, spiritual discernment, meron silang mga tamang doktrina, meron po sila na they are willing to sacrifice, at sila po ay hindi nagiging makamundo. Pwede po bang mangyari yan na sasabihin ating Panginoon, But I have, nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Amen. Alam niyo po ba pwede kayong maging busy sa gawain ng Panginoon? Dahil sa kaka... na busy ka sa paglilingkod sa Panginoon, nawawalan ka ng oras manalangin nawawalan ka ng oras magbasa ng Bible? Amen? Na? Totoo, hindi ka po nagko-compromise. Lumalayo ka sa kasalanan. Nananya ka lagi sa church. Pero mga gabated, na yung mga oras na dapat nalawalan kayo ng Panginoon, yun ang na nawawala. Eh sabi dito ng Panginoon, nevertheless, I have somewhat against thee. Kaya makikita po natin, ano, yung pong, na, yung pong anim na talagang commendation ng Panginoon. Talaga pong hanga eh. Kaya meron pang isang title ako nilagay dyan eh. When the thrill is gone. When the thrill is gone. Kaya nang sinabi dito ng Panginoon, Nevertheless, I have somewhat against thee, sinasabi ng Panginoon sa kanila, what happened. And this is what will happen when the trail is gone. Kaya mga kapatid, tignan niyo po. Na? Tayo po dito sa Marilaw, dapat po sa bawat service po natin, sa bawat patience, yung pagiging sitpas po natin, sa pagiging, sabi natin na yung spiritual discernment natin, yung separation na yan, lahat yan, dapat lagi po yung thrill nandoon, hindi nawawala. Na? Ngayon, na talagang ganado, ganado ka, mag-attend ng church, When the trail is gone, mga kapatid, you will be gone. Hindi ka na mag ng hapon, hindi ka na rin mag ng umaga, hindi ka na rin hindi ka na rin mga kapatid, magbabasa ng Bible. Lahat po ng iyan, mawawala. Kaya, ang sasabihin ng pakilol sa iyo, nevertheless, I am somewhat against thee because thou hast left thy personal love. Ano pa nangyari dito po? sa Ephesian church. Naulitin ko po, no? this is a mega church. Ibig sabihin, ano, lahat ng kailangan nila naroon. Na maganda yung nila, kaya nga nagkaroon pa, mga kapatid, na lima pa o anim pa na churches sa Asia Minor dahil po sa kanila. Eh. Na, na talagang ano doon po sila, mga kapatid. But the very problem, mga kapatid, na, yung kanilang puso, yung heart po nila kasi sabi ng Panginoon, Nevertheless, I have somewhat against thee because thou hast left thy first love. Ibig sabihin, yung puso nila nawala. Amen? So they were there, no? as uh, serving the Lord, pero for the sake of service na lang, hindi na po kasama ang puso. Kasi mga kapatid, tignan niyo, ha, You can have any kind of ministry in the church. Ang tanong, paggagawin mo ba yan, ministry na yan? Kasama ba ang puso mo dyan? Amen? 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 No? Every time, mga kapatid, you sing a special number, or you sing with a choir, na, are you singing with your heart? O gusto mo lang marinig ka na ika'y kumakanta? Amen? Na, pag ikaw ba ay nagtuturo ng salita ng Diyos, tinuturo ba yan ba for the sake na mayroon ka lang maituro or you are really na teaching coming from your heart? From the heart, iba po yan eh. Na? Kaya tingnan niyo po dito. Pag may nagte-testimony coming from the heart, pati kayo naluluha eh. Amen? Amen? Kaya mga kapatid, pag tinawag ka dito na mag, ma, mag opening prayer o ano man prayer mga kapatid, dapat you pray with your heart. Hindi katulad yung dikon, pinag-pray. No, takot na no, takot sinulat niya yung sasabihin niya. Nilagay sa sumblero. Doon kasi nakasumblero sila. Para daw pag manalangin tayo, pag ganun, mababasa niya, hindi halata. Nilagay sa sumblero. Kasi ang problema, nung pumunta siya sa church, isang sumblero, ibang sumblero nakuha. Kaya sinabi niya, Panginoon, hindi po ito yung sumblero ko. Wala yung kodi ko eh. You pray from the heart. Na? Kaya yan ang nangyari po. The thrill was gone. Para bakang the honeymoon was over. Everything, lahat po, no? They did all right things, mga kapatid. They believe all the right things, no? Yung nga lang, nanlamig po sila dahil yung puso wala na eh. Naging merely, ah, para bakang mechanical na lang yung kanilang ginagawa. Ako, ah, ito po yan? Na? Napupunta sa church, Oo uh, po, mechanical na lang po, di ba? Naalala niyo po, yung lagi ko sinasabi sa inyo, na tayo po ay nagiging church-oriented people na lamang. You go to church because you are oriented to go to church. Parang tayo po ay nasa lumang pananampalataya, hindi ba ganon? Church-oriented tayo eh. Kaya kailangan mga kapatid, para kung gusto mo medyo makita na mas malapit, lapit ka sa Diyos, ano ang gagawin mo? Persmas. Di diba? Kasi maaga yun eh. Maaga yun. Na ibig sabihin, may bahagi ng, parang may bahid konti ng sakripisyo Kailangan gumising ka na maaga eh. Ano oras ba first mass? Ha? Doon sa amin, dati, ano, alas 5 eh. First mass. Kaya kailangan, alas 4, gising ka na. O 3.30. Di ba, amen? ah pag medyo na late ka, mga kapatid, dahil tinanghali ka ng gising at nagsusubo na po, mga kapatid, So, hintay mo dyan. Tapos, second mask ka na maghintay, di ba? Pagdating ng no, pagsubo, alis ka na. Kasi inabutan mo na yun eh. Para ka nanood lang ng sine. Di ba ganun yung nanonood ng sine nung araw? Kung so, saan mo yung inabutan, uwi ka na. Di ba? Amen? Na, bakit ko? Ganun po kasi ako eh. Nung no, araw eh. So, ano pa? Na, na para ba gan? Ang nangyayari, ito po, parang iba na eh. Parang gusto natin, tinanong siya, ogat. Gano ka ba ka spiritual? Sabi ba spiritual spiritual ako? Sa ko ng church. Hoy, wag mo itong subukin, ha? Aten ba ng church? Limang church ang inaatinan ko. Meron yung limang church. Na? Dahil akala niya, mga kapatid, mas maraming church siya pupunta, pupunta, mapupuntahan, mas malalapit siya sa Panginoon. Hindi po. Pag marami kang church sa pupuntahan, na dito ka sa umaga, dito ka sa tanghali, dito ka sa gabi, dito ka sa lunes, dito ka sa martes. Walang commitment na mabubuo dyan. Kaya they lose the heart, mga kapatid. Ano? Nawala na po. The thrill was gone. Nanlamig na po sila. Na? Ano? At yung ginawa na, ginagawa na lang nila ay para naging merely na no? a routine. Ganun po. So sinabi ng Panginoon, Nevertheless, I have somewhat against thee. Puro positive, di ba? Puro paghanga ang binigay ng Panginoon. Pero sinabi niya, Nevertheless, I have somewhat against thee. Because thou hast left thy first love. Alam niyo po ba kung ano yung first love? Ang sinasabi dito, evangelism. Solo winning. Alam niyo po ba kung sino ang nagpapasigla ng church? Hindi naman na matatagal na member, yung mga bago. Nawala na po sila. Na? Opo, nakapagtayo sila ng anim na churches. Pero yung church ng Ephesus mismo, nawala na. Sabi niya, hindi. total marami naman na tayo. Okay na tayo dito. Huwag na tayo mag-evangelize. Kaya yes, sinabi ng Panginoon, I have somewhat against thee because thou hast left thy first love. Kaya ladies and gentlemen, ang ating pong first love ay yung kaluluwa na ating pong dapat inaabot para sa Panginoon. At nakakatakot, baka ang BBC Marilaw nawawala na rin ang first love natin. Now we enjoy the aircon, We enjoy yung elevator po na yan. No, na, na-enjoy nyo po yung malambot na upuan. Baka bigla sabihin ng Panginoon, Nevertheless, I am somewhat against thee. Thou hast left thy first love. Tau po. Kaya, soul pa rin. Kahit pandemya. Lahat na makakausap mo, alok mo pa rin sa kanila si Jesus. Amen? Na si Brother Alice, nakawin ng mga kaluluwa. Na si Brother Joel, at Pastor Lisa, nakawin ng anim na kaluluwa. Eh, dapat ganun lang po. Kaya natin dalhin dito sa church, dalhin natin. Huh? Dapat po yun ang first love natin. Eh. Huh? Kaya yun po naging complaint ng Panginoon sa kanya, sa, sa Ephesus. Na meron po kuman ng Panginoon When the thrill is gone, yan po. Ito po yung command ng ating Panginoon. Doon pa rin, sa Revelation chapter 2. <clears throat> Verse number 4, na yung nabasa natin, di ba? Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Ito po, mga kapatid, yung command ng Panginoon. Number one, remember. Remember. Remember from whence thou art fallen. Na? Ito po yung remedyo na sinasabi ng ating Panginoon. Remember, mga kapatid. Na kaya, pag sinabing remember, na, no? do you remember how it was when the Spirit of God, para bagang sinindihan the very first, ang ating po mga puso? Naalala niyo? Nang tayo po inaligtas ng araw, nakita nyo na kung paano ang biyaya ng Panginoon sa atin, eh talaga naman po para kang isang kandilang sinindihan eh. So yun ang alalahanin mo po, mga kapatid. Remember. Yan po ang sinasabi po dito. No? Remember the time when the Holy Spirit na parang ikaw ay kanyang sinindihan po. Ano po po? Na? Remember the time na ikaw po ay talagang punong-puno ka ng pag-ibig. Lagi naroon ang thrill sa iyo. Every moment. Every reading of God's Word. Every prayer. Natitrill ka po. Ando doon. Lagi kang excited. Para bakit sinabi, o oh, bukas church na, at sa tabi mo, I was glad. Dahil ako ay pupunta na ng church uli bukas. Amen. Baka ngayon, pilitan. Alam niyo, pag may outing, on time lahat. Amen? Nagmamadali baka maiwan ako. Baka maiwan ako. Kaya kung alas, alas 5 ang usapan, alas 3, gising na eh. Yung nga, hindi na natulog eh. Sa na lang ako matutulog. Di ba, man? Eh bakit pag Sunday ng church? 9.30 ang church. 9.30 ka aalis ng bahay. Eh, na, yung iba ka, 9.30 gigising eh. Mga malancha pa. Amen? Kaya sabi dito, remember the time na yung trail nandoon pa. Yan ang sinasabi dito po, no? Yan ang remedyo, mga kapatid, na sinasabi ng ating Panginoon. Remember na pag sinabing gano'n, o ikaw magbibigay ng special number gano'n, talaga naman, no? Isang talagang na halos maubos na lahat. Mas mahaba pa yung prayer mo kesa sa practice mo. Kasi nandun yung trail, eh. Hindi mo ba, ba amen? Pag sinabing, magtuturo ka, ituturo mo itong verse na ito, eh talaga naman po lahat ng panalangin, lahat ng pag-aaral, mga kapatid, eh ituturo mo naman verse, alam nyo ka na, Jesus wept. No? Dahil, siyempre, nanamnamin mo, bakit nasabi sa Bible yun? No? Bakit, ano ang dahilan? Bakit sinabi ng mga ano? pag aaral na mo talaga eh. Bakit po? Eh, ano pa kasi yung thrill? Amen? Amen? Ha? Huh? Yeah, Kaya tignan niyo po, balikan natin yun. Ha? Huh? Nevertheless, sabi nga, remember. Sa verse 5. Remember, sabi po, sa verse 5. Sige, verse 5. Ayan. Remember. Ay, yan, tama na yan. Tignan niyo po yung huli. Sabi dito, Or else, I will come unto thee quickly and will remove thy candlestick out of his place except thou repent. Kaya e sabi ng Pakilaan, ano po ang remedy niya? Ang command niya, number one, remember. Pakalawa, repent. Repent, mga kapatid. humingi tayo ng tawad sa Pakilaan. Pakilaan, patawarin mo po ako. Na? Nakita mo na ako saan ka, mga kapatid, nagkamali. At pag nakita mo na yan, ikaw po ay humingi ng tawad. Repent. At ano sabi pa rin sa verse number 5? Verse 5, sabi niya na, Remember from whence thou art fallen and repent and do the first work. Ano po yan? Repeat. Amen? Mag-umpisa ka uli sa umpisa. Ano ba yung mga dating talagang pagginawa mo? Talagang halos maiyak-iyak ka pa dahil ginamit ka ng Panginoon. Ulitin mo uli yan. 1980, nasa iba ko. 1982, nagpapastor na po ako. Na bagamat ba nagpapastor po ako. Binata pa lang ako noon eh. Yung puso ko ba parang nalayo sa Panginoon? So, umuwi ako sa Isabela po noon. Wala naman akong plano. Pagdating ko po doon, nag-night trip na po ako eh. Dumating ako madaling araw. Siguro mga mga alas tres. Nag Commute lang po ako. Dahil mahirap po ang daan doon. Pagdating ko doon sa bahay, wala po yung tatay ko. Wala rin yung stepmother ko. Ang nandun lang, yung lola ko, si Mamang. Sabi ko, Mamang, saan si tatay? Sabi niya gano'n, ako, apo, tinakbo si tatay mo sa ospital. So, ano nangyari? Punta ko doon sa ospital, yung provincial hospital. Eh, walang sasakyan po doon, looban po yun. Naglakad po ako. Lakad lang yan. Siguro, mga tatlong kilometro. Mula doon sa bahay. Pagdating ko doon sa ospital, doon po sa aming bayan, sabi, wala na dito ang tatay mo. Itinakbo sa Santiago doon sa sanitarium. So wala na po ako magawa dahil wala namang masakyan. Nagpabukas na ako. So early in the morning punta po ako doon. Tapos namimilipit sa sakit yung tatay ko. Monday po yun. Na talagang yung sakit na parang nakikita ko namimilipit siya. Sinaksakan na po na lahat ng klase ng pain reliever. Pati yata yung mga opium na yata. Sinaksak na rin, hindi pa rin tumatalab. Sa so, hindi po malaman kung ano sakit. So Wednesday, balik muna po ako do sa aming ano bahay para magpahinga. Tapos ang mama kaawa, ang tatay sabi, sana saksakan nyo na ako na mamatay na ako. Hindi ko na kaya. So Wednesday night po, meron siyang kinabit. Ewan ko kung ano, ha? Ah, naniniwala kayo dito. Ha? Ah, yung yung parang carpet ba na may mga kabayo. Nakakita na kayo na, di ba? Na, na maraming kabayo. Bawa, masama daw yun eh. Naguunahan ko sino mamamatay yun ang kanilang. Eh siya ang naglagay doon sa aming sala. Nakita na, nung lola ko po, nalaglag. Umiyak na ng umiyak yung lola ko. Pasto na po ako noon ah. Sabi ko, mamang bakit ka umiyak? Sabi palagi ko, apo, wala na si tatay mo. Sabi ko, Bakit? eh siya ang naglagay niya, nalaglag eh. One hour after, dumating na yung kuya ko. Sabi, Boots, wala na si tatay. Nang sinabi, wala na po si tatay, naiyak po ako. Sabi ko, Lord, ako po ba ang dahilan kung bakit ang tatay ko namatay? Malamig po kasi ako nun eh. Kahit po nagpapastor ko, pero malamig yung puso ko. Ginagawa ko lang siya for the sake na gawin ko siya. So hindi ko po alam. Namatay po siya. No? Nung nalaman yung sakit niya, namatay ka agad. Cancer sa pankreas. E napakabilis pala nung ganong klaseng cancer. Patay. Ha? Ako na rin nag-preach sa kanyang funeral service. Sabi ko doon na nagpo-funeral service ako, alam niyo po ba, sa bawat may namamatay, laging yung namatay, yung nakaburol, mabait. Sabi ko, ang tatay ko, hindi mabait yan. Na lahat ng pinagbibilhan ng ani niya sa palay, isinusugal niyan. Nagiwalay sila ng nanay ko, tatlong buwan pa lang ako dahil sa sugal. Hindi mabait yan. Kasi pag may namamatay, di ba? Lagi mabait eh. Kaya yung mga taong nakikinig sa akin nagtataasan ng kilay pati yung aking stepmother. Pero sabi ko kahit po gano'n 'yan, mahal ko 'yan, tatay ko 'yan eh. Remember from whence thou art fallen. Doon po ako nag-isip. Na sabi ko, Lord, dito ko po kayo naiwan. Nawala ang puso ko nabalik ko. Kahit ito po ang naging consequence. No? Repent, yan sabi. And do the parish work. Alam niyo po ba ang sumunod na ginawa ko po doon? Hinanap ko po yung kauna-unahang Gideon Bible ko po na hardcover. Yun uli ang ginamit ko po sa ministry. Kasi nakikita ko po doon, yung pag may nabasa po ako, talaga alam ko na blessed ako, kinukulayan ko po yan. Kinukulayan ko. And the rest is history. Amen? Yan po ang nangyayari when the thrill is gone. Ano sabi ng Panginoon? remember, remember, when you taught a class ng mga bata. Remember the time when you are studying the Word of God. Remember na ikaw po, mga kapatid, ay nakapag-akay ng na isang kaluluwa. Remember na ikaw po, mga kapatid, meron kang mga na-impluensyahan na mga kaibigan mo po sa Panginoon. Alalahanin mo lahat yan. At kung yaan na po, yung sinabi naman, thou hast left thy first love, then repent and do the first work. Tayo pong lahat ay tumayo. Tumayo po tayo. Tayo po'y manalangin. Mapagpala namin, Diyos, salamat po sa mensahe. Nakita namin na posible rin po pala na isang church ay nag-umpisa ng tama pero magtatapos na nanlalamig sa inyo. Kaya Panginoon, naway sa amin po na pag-aralan ngayon, naway maging concern po kami sa amin pong church dito po sa Marilaw. Alam ko po, Panginoon, we are doing a great work. Pero wag po nawa sana, Panginoon, mapabayaan din namin ang aming mga puso na dapat ang puso po namin, Panginoon, ay kasama sa lahat ng klaseng paglilingkod na amin pong ginagawa po sa inyo. Kaya, Panginoon, pagkakataong ito, saliksikin mo po ang bawat puso ng inyong mga anak. At minsan pa dito po sa altar, amin pong ilapit ang amin pong mga sarili. Dalangin ko po, Panginoon, panyaya ngayon sa pangalan ng aming Panginoon Kristo. Si Habang lahat na kayo ko nakapikit. Naririnig boy yung salita ng Panginoon? Nevertheless, I have somewhat against thee because thou hast left thy first love. Kaya mga kapatid, kung ano man yung mensahe sa ilang Panginoon, would you come? Dito po sa altar. You come. You come dito po sa altar not because everybody is coming to the altar. Pupunta ka dito sa altar Kasi yan ang sinasabi ng puso mo. Na ako ay dapat naroon sa altar at makikipag-usap sa Panginoon. Sige po. Remember, the very first time that somebody shared to you the Word of God, you We're really excited na mangdama mo ang Espiritu ng Panginoon na kumikilo sa iyo. Saan ka nagkamali? Saan mo iniwan ng Panginoon? Repent. Yan sabi. Then start all over again You do the first work. the church of Ephesus never did that. Ngayon, wala na po ang church ng Ephesus. Wag natin hayaan mangyari sa ating church. Mapagpala namin Diyos, salamat po sa inyo. Salamat, Paginoon, sa pagtugon ng anak mo po, ng mga anak mo po sa mensahe. Inataas po namin kayo, Panginoon. Nanginigin mo po ang panalangin ng bawat isa. Kami po ay magkapit kamay, magkapit bisig, na amin po, Panginoon, malalakasin ang church na ito para hindi po kami, Panginoon, basta-bastang kayang sirain ng Diablo. Sapagkat Ikaw, Panginoon, ang aming lakas, Ikaw, Panginoon, ang aming gabay, Ikaw, Panginoon, ang magbibigay po sa amin ang karunungan paano namin lalabanan ang Diablo. Salamat po, Panginoon, ng marami sa inyo pong salita. Salamat sa mga patutuwa. Salamat sa inyo po. Ito po lahat ay aming pong hiniling salamatan sa matabi sa pangalan ng aming Panginoong Yesu Amen. So, si Brother Jude Bacalso po, na-vaccinate na rin po siya. Astra din. Tignan nyo, walang epekto Astra. Pag Sinovac, in-cheek ka, magiging salita nyo. Hindi po. Kahit ano pong vaccine, okay po yan. Okay, tayo po yung maganda sa ating kaloob. Sa yung mga si Press, Press ng young people, ha? Lalo na sa high schooler, ha? Dahil alam ko po, itong si John ay magdidibu. Kaya magtulong-tulong kayo dito na dekorasyon. Ayun pa naman yung pang-dekorasyon nyo, ha? Eh? Tapos, magpapaluto po tayo kahit simpleng ano lang. Handa, doon po tayo sa rooftop yun nga lang bagay merong di ba lisa may mga ilaw dun, ano? Oh, doon, ano oo yun sa ano lalagyan muna natin ng temporary ilaw para may liwanag po tayo doon talahan dyan naman na si Edgar ngayon eh na uh, pwede natin ma-autosutusan dito ba si Jam? wala okay si Nancy wala rin Wala. Andiyan ka, Nancy. Bumabaho. Ah, Kala ko bumaba eh. Bumabaho, bumabaho. Okay, tawagin na natin yung mga ushers dito po. So, Kagahin na po nakalikom po tayo para po do sa asawa ni Pastor Mon na ano na parang 7,000 po. So dadagdagan po natin ng church ng mga 10,000 para po mapadala natin 17,000 ano. O, gawin na kaya natin eksaktuhin na natin 20,000. Para po makatulong kahit paano po. Siyempre po yung prayers pa rin po natin po, mayo. Next Sunday nga pala po, si Mrs. Perillo po, magpapabaptize. Sama po ba? Umaga po ba o hapon? Hapon. Okay. Now, kaya Joel, Brother Joel, linisin ha. Yung malinis na malinis. Okay. Okay. ito daling manalangin mapagpala namin, Jos, salamat po muli Panginoon sa panghapon na panambahan, salamat po Panginoon sa mga salita niyo po Panginoon uh, Magamit po namin ito sa sa amin pong uh, pang-araw-araw na pamumuhay po Panginoon Lord uh, salamat po sa amin sa hero uh, amin pong pastor Lord uh, nawa Panginoon uh, maibalik po namin ang aming unang pag-ibig po, Panginoon, sa inyo. Uh, yun sa niyo po, Panginoon. Gamitin niyo po uh, kami, ang mga anak niyo po para sa mga kaluluwa po, Panginoon. Uh, Lord, uh, salamat po sa lahat. Salamat po sa mga biyaya at pagpapala. Salamat po sa mga kabuhayan na binibigay niyo po sa amin. Lord, uh, maging sa amin pong gagawin ang Uh, pagkakalob, pagkakaloob uh, pagbabalik ng aming po ikapo po at saka uh, malayang uh, pagbibigay po Panginoon sa inyo Lord uh, basbasan niyo po ito Panginoon patuloy na maging uh, gamit po sa mga gawain niyo po Panginoon sa paglagana po ng mga salita sa mga misyon po na tinutulungan po ng uh, simbahan po Panginoon ay, ay maging katuwang po sa inyong gawain po Panginoon. Salamat po Panginoon sa lahat uh, sa mga uh, hanap buhay na ibinibigay niyo po sa mga anak niyo po Panginoon. Salamat po sa lahat. Amin po itong dinadalangin sa matamis na pangalang Panginoon. Amin. Okay, tayo po lahat ay tumayo na po. Tawagin na natin yung ating mga maestro dito. Mga kapatid, yung isang pong patalastas, bago tayo kumanta, makita niyo po yung ating pong mga aircon. Ayun o, oh, tanggal na uli o. Oh. Yan. Actually po, yung pong bar na yan, dapat po hindi tinatanggal. Kasi baka minsan, meron tatabi sa aircon, gusto niya yung hangin, pababa, So, gaganonin niya. Huwag po. na ang purpose po niya, para po huwag mabali yung mga blade. Ha? At tiyak, malalamigan naman po kayo. Ha? At kumbitin pa po kayo, huwag kayo magalala. Dito kayo, ito. Ito ang tutukan nyo. Kasi mas malaki ang horsepower nito. Pag hindi kayo nag-yelo dyan, na gusto nyo ba yung lamig nyo para kayong para kayong, ano, yung mga baksin, kailangan negative 7. Yan. Hindi po, no. Ingatan nyo lang po dahil nasisira. Okay. Okay. Imoti at si Yuki. Alam niyo po, kanina, di ba, yung dalawang bata natin, nag-special number. Sana makakita rin naman tayo na yung dalawang matanda naman. Sino kaya yun? <laughs> yung matanda, dalawang matanda. Ay, Brother Ryan, lahat nga ng matatandang ladies dito, gumawa ka nga ng matandang quartet. <laughs> Sino ba yung taas yung kamay ng mga amin na matanda? Ba? Pag nagsusum kayo, matandaan ang tawagan nyo, ha? Okay, ito po Pastor. Lagi po nagpapaalala po sa inyo, mahal po tayo ng ating Panginoon. Nagingat ingat po tayo, mahal tayo ng ating Panginoon. God bless you po!